Yo, mga guys, mga Uragon, mga besh, kumusta po kayo? Magandang umaga. Good morning sa inyo mga ka-Uragon dyan. Ito na naman si Uragon, pang day 7 ng ating burning path. Ayan, umpisa na naman tayo maglakad. So, gagawin natin itong runny walk daily. Araw-araw mag-runny walk tayo. Ayan, naka-jacket ako, medyo malamig-lamig eh. Mamaya tatanggalin ko to pag pinagpawisan tayo. Okay? Magandang umaga sa inyong lahat, saan mang sulok ng mundo. Good morning. Ayun, bali nag-change route. So ayun mga Uragon, lakad takbo ko, runny walk, para matagtag yung aking mga belly fat. Ayun, talagang hirap lang tumakbo guys. Taba na talaga. Di tulad nung panahon ako, athlete tayo noon, athlete nung high school. Lalaro tayo ng track and field. Sisiw lang to dati. Ngayon, iba na. Matanda na. Mataba pa. Lalo na. So, ayan nga guys. Medyo pahinga muna. Ano lang naman to eh. Lakad, takbo, runny walk. Ayan. Medyo pinapawisan ako. Naka-jacket pa. Mamaya mag-i-exercise, konting exercise para ma-stretch ang aking mga muscles, okay? Hirap talaga maggawa ng content dito sa sa Saudi mga Uragon. Wala akong magawang magandang content dito, kaya ganito lang. So mahirap talaga. Yan. Ito lang ang aking daily upload. Pag nakauwi ng Pinas, yun, medyo may iba yung ating nature. Medyo maganda-ganda doon mag-vlog pag nasa Pinas. So, yun, pinawisan ako guys. Medyo mahangin pa, pero may pawis pinalabas. So ayun mga Uragon, malapit na ako makabalik sa aking working area. Mag-i-exercise ako pagdating. So ayun guys, dito na ako sa working area. So mag-i-exercise muna ako. Yung pinawisan din. Tatanggalin ko yung jacket. Shake it, baby. Ginagawa mo. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby.
Everybody shake it, baby. So ayun guys, tapos ng exercise. Basic lang yun, basic. Para ma-stretch yung mga muscle. So, yun lang ang aking mga ginagawang exercise. So ayun na nga mga Uragon, mga besh, mga bay. Tapos na yung aking exercise. So hanggang dito na lang. Dito ko na tapusin ulit ang aking vlog. Ito yung aking day 7 ng Burning Fat Early Morning Walk. So hanggang dito na lang guys. And if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. So hanggang dito na lang. See you tomorrow. Bye bye.